kung paano ang pag-inspect or kung paano ang inspection ng mga chemical reactions para alamin kung ito ba ay redox reaction, handa na tayong mag-balance. Magsimula tayo dito sa example na ito. So, ang atin pong given reaction ay aluminum plus silver plus forming aluminum 3 plus and silver. So, ang una pong tanong, is this a redox reaction? So, gaya po ng ginawa natin kanina, titingnan natin ang changes sa oxidation state ng chemical species involved in this reaction. So, dito po bilang panimula, aluminum sa reactant side which has an oxidation state of 0 forming Al3+. So nagbago po ang oxidation state, nag-increase siya from 0 to +3. So, ibig sabihin po nun, kapag tumataas ang oxidation number, it undergoes an oxidation reaction. At yun pong net change sa oxidation state ang nag-i-indicate kung ilan bang electrons ang nawala sa aluminum. So, from 0 to +3, ibig sabihin, aluminum lost 3 electrons. So, yun po, klaro. Yun pong aluminum ang nag-undergo ng oxidation. Siya po ang reducing agent. Ngayon, sa pangalawa naman pong chemical species, silver plus forming silver 0 or elemental silver. So, ang oxidation state change po natin is from +1 to 0. So, ibig sabihin po, it's a reduction reaction kasi nag-gain ng electron ang silver plus. Specifically, every silver plus ion gained 1 electron. So, that is our reduction reaction and we call silver plus our oxidizing agent. So, dahil po merong transfer of electron na nangyari from aluminum to silver plus, we consider this reaction a redox reaction. So, ngayong klaro na po sa atin na siya ay redox reaction, kailangan na natin i-balance yung chemical equation. So, paano nga ba uli natin ito gagawin? So, a balanced chemical reaction, as a review for the students, we have to ensure that the number of elements of each element on the reactant side is equal to the number of elements on the product side. So, for example, dito sa ating reaction na ito, meron tayong isang aluminum atom sa reactant side at meron din tayong isang aluminum atom sa product side. So, balance siya, no? Pagdating naman sa silver, meron tayong isa sa reactant side, meron din tayong isa sa product side. So, balance yung bilang ng elements. Ngayon, ang tanong natin, is this a balanced redox reaction? Ang sagot ay hindi. Dahil meron dalawang requirements ang isang balanced redox reaction. So first, ang isang balanced redox reaction, dapat yung number ng electrons na present sa reactant side at sa product side ay equal. Kung ilan ang electrons na nawala, yun din ang number ng electrons na magigain. Okay, kasi ang electrons, just like matter, they follow the law of conservation of mass. Kung ilang electrons ang nawala, yun din ang electrons na magigain sa reaction. So, walang net change sa bilang ng electrons na transfer. Ang pangalawa pang requirement ng isang balanced redox reaction is that dapat yung total ng net charges ng lahat ng chemical species sa reactant side ay equal sa total ng lahat ng net charges ng species sa product side. So, medyo komplikado yung definition, So, mahirap siyang intindihin kung ituturo po natin ito sa mga estudyante natin in the form of a sentence. So, mas madali po itong mai-demonstrate kung tayo ay magsosolve ng problem. So, balikan po natin ang equation ito. Aluminum plus silver plus forming aluminum 3 plus plus silver. So, ang sabi natin kanina, dapat kung balance ang redox reaction, dapat yung number ng electron sa reactant side ay equal sa number ng electron sa product side. So, dito po ulit sa example na ito, sinabi natin nung nag-inspect tayo kanina, every aluminum atom releases 3 electrons because like from aluminum 0 to aluminum 3 plus. So, tandaan po natin yun. Kada aluminum atom ay nag-lose ng 3 electrons to form 1 aluminum 3 plus ion. Pagdating naman po sa silver, every silver plus ion gained 1 electron to form silver 0. So, yun po. Ang tawag po natin dito sa dalawang equations na ito ay half reactions. Ulit, kung titingnan nyo po dito, yung number ng electrons na nawala or na-lose ay 3. Ang number ng electrons na na-gain per silver atom or silver ion is 1. So, kailangan natin itong mabalanse. So para mabalanse ang bilang ng electrons na na-lose at na-gain, kailangan nating i-multiply ang number ng electrons na nagain ng silver by 3 to make
3 electrons lost equal to the 3 number of electrons gained. So, ibig sabihin po nito, para mangyari ito, kailangan nating i-multiply ng 3 ang coefficient ng lahat ng chemical species involved in the reduction reaction. So, 3 silver ions gaining 3 electrons forming 3 silver zero or silver metal. So, klaro po, ano po? So, ngayong nabalansa na natin ang bilang ng electrons, ang sunod naman natin gagawin ay pagsasamahin natin itong dalawang half reaction. So, lahat ng species sa reactant side ay pagsasama-samahin 1 aluminum plus 3 silver plus 3 electrons. So, yun po ang galing sa ating reactant side. Ganon din po ang ating gagawin sa lahat ng species na nasa product side. So, 1 aluminum 3 plus 3 electrons plus 3 silver atoms. Yun po ang nasa product side. So, kung makikita po ninyo ngayon, ang bawat side of the equation, so sa reactant side may 3 electrons, sa product side meron ding 3 electrons. So, ano pwede natin gawin dyan? So, pwede natin i-cancel yun kasi present siya sa both sides of the equation. So, at this point po, nabalanse na natin ang bilang ng electron sa both sides of the equation. Meron pa ba tayong pamamaraan para ba check kung balanse ba ang chemical reaction? So, opo. Muli, bilangin natin ilan ang aluminum atoms sa reactant side. Meron tayong isa at meron din tayong isa sa product side. Ngayon, bilangin natin ilan ang silver atoms sa reactant side. Meron tayong 3. Meron din tayong 3 sa product side. So, balanse po ang bilang ng ating atoms. So, yung pangalawang requirement na binanggit ko kanina, bukod sa balanse, dapat yung number ng electrons na involved. No? Kung ilan man yung na-lose, yun din yung total number ng electrons na na-gain. Ang isa pang requirement po ngayon is dapat yung balance ng total charges sa both sides of the equation ay equal. So, dito po, ating titingnan. Meron tayong isang aluminum na ang charge ay 0, oxidation state ay 0. Meron tayong 3 silver ion na kada isa ay merong oxidation state na +1. So, yun, yung total ng dalawa should be equal to isang silver 3 plus, so 1 times +3 plus 3 silver 0, so 3 times 0. So, makukuha po ninyo dyan is ang total charges sa reactant side is +3 at ang total charges sa product side is +3. So, therefore, balance ang charges ng both sides of the equation. So, at this point po, na-satisfy na yung dalawa nating requirement. Ibig sabihin, this is a balanced redox reaction. Simple po, ano po? Okay, gaya po na ating nakasanayan sa ating mga nagdaang lectures or tutorial videos, kailangan po nating challenge ang ating understanding ng redox reactions, particularly sa pagbabalance. So, magpa-practice naman po tayo dito sa isang combustion reaction. So, this is a reaction between and oxygen forming aluminum oxide. So, unang-una po, gaya ng nakasanayan, kailangan nating alamin kung ito ba ay redox reaction. So, kailangan nating tingnan ano ba nangyayari sa bawat chemical species sa reactant side pagdating sa product side. So, sa example po ito, unahin po natin ang aluminum. So, sa reactant side po, aluminum has an oxidation state of 0. Pagdating sa product side, nag-form siya ng aluminum oxide. So, pagdating po sa aluminum oxide, alam po natin based dun sa ating rules ng oxidation states, normally or usually, kapag po nag-form ng compounds ang oxygen, ang kanyang oxidation state madalas ay -2. So, you have 3 oxygen atoms in aluminum oxide multiplied by oxidation state of -2, making it a total of -6. So, yung pong -6 na yun, ang kailangan nating i-counterbalance ng total charges ng aluminum to make it a neutral compound. So, dito po sa example na ito, so, neutral ang formal charge ng aluminum oxide. Meron tayong -6 na contribution ng oxygen. Ibig sabihin po, dapat ang total oxidation state ng dalawang aluminum ions or aluminum atoms ay mag-i-equal sa +6. So, +6, you divide it by the number of aluminum atom, which is 2, makukuha po natin ang oxidation state ng bawat aluminum ion, which is +3. So, whenever we are assigning oxidation states, tatandaan po natin, we are assigning the oxidation state of each element.
Okay, or of each atom or of each ion. Medyo nakakalito po kasi dito yung numerical subscript. So ito po yung dapat ninyong iklaro sa ating mga estudyante. So dito po sa half reaction na ito, ang bawat aluminum atom ay nag-undergo ng oxidation. So it loses 3 electrons to form 1 aluminum 3 plus ion. So yun po ang dapat nating iklaro sa mga estudyante. We are assigning oxidation state per atom or per ion involved in the reaction. Okay, so oxidation reaction po yon. Okay, pagdating naman po sa oxygen species. So, sa reactant side, meron tayong oxygen gas or O2, which is an elemental species na nag-undergo na reaction with aluminum to form aluminum oxide. So, meron pong dalawang magkaibang oxidation states dito ang oxygen. So, sa reactant side, ano ba ang sabi sa ating rule? Kapag ang isang element ay combined with the same element at wala pong net charge na naka-indicate. Halimbawa dito, O2, wala pong net charge na naka-indicate. Ibig sabihin po, ang oxidation state ng bawat oxygen atom sa O2 ay 0. Okay? Huwag po natin kakalimutan yun pong ating nasa rule number 1. So 0 ang oxidation state ng bawat oxygen sa O2 molecule. Pagdating naman po sa aluminum oxide, sabi natin kanina, ang oxidation based dun sa ating guideline din sa pag-assign ng oxidation state, -2. Madalas ang oxidation state ito. So, ang nangyari pong change sa oxidation state ng bawat oxygen atom or ion is from 0 to -2. So, ibig sabihin po, bumaba ang ating oxidation state. So, this is an indication that oxygen gained 2 electrons during the process. And since it gained 2 electrons during the process, we call this a reduction reaction. So, i-review po natin yung ating terms kanina. So, since yung oxygen po ang nag-undergo ng reduction reaction, we call it the oxidizing agent. Since aluminum underwent the oxidation reaction, we call it the reducing agent. Yun po. Huwag po natin kakalimutan iyon na po. Okay, so at this point po, confirm po natin na meron pong magkasaligway na movement ng electron. So, aluminum lost electrons, oxygen gained electrons. So, therefore, we consider this reaction a redox reaction. So, at this point, kailangan na po natin siyang balansehin. So, as I have said earlier, ang gagawin po natin dito is balancing by inspection. So, kailangan po natin magbilang ng number ng atoms or number ng elements sa bawat side ng equation. So, ilan ba ang ating aluminum sa reactant side? Meron tayong isa. Meron naman po tayong dalawa sa product side. So, ibig sabihin, hindi siya balanse. Ang oxygen naman po, meron tayong dalawa sa reactant side. Meron po tayong tatlo sa product side. So, hindi din siya balanse. So, isang pwede po natin gawin dito ay ang balansehin ang bilang ng aluminum kasi medyo mas madali siya. Meron siyang isa sa reactant side, meron siyang dalawa sa product side. So, lagyan natin ng numerical coefficient na 2 sa reactant side ang aluminum. Yun. So, by doing this, mababalanse po natin yung bilang ng aluminum sa dalawa sa reactant side, dalawa sa product side. Pero, meron pa rin tayong problema kasi hindi balanse ang ating oxygen. Dalawa sa reactant side, tatlo sa product side. So, ano ba ang pwede nating sunod na gawin? So, para po sa mga estudyante, kung medyo hirap kayo na ma-imagine ito, kung ibabase po ninyo ang ating balancing doon sa bilang. So, doon sa original na bilang ng elements, sa reactant side, dalawa. Sa product side, tatlo. So, para mabalansa siya, kailangan nyo mag-isip, ano ba ang least common multiples ng 2 at ng 3? So, magbibilang tayo. So, ang multiples ng 2 ay 2, followed by 4, followed by 6. And then 8 kung itutuloy-tuloy ninyo. Ang multiples naman ng 3 is 3, 6, and then 9. So, anong sinabi natin? Least common multiple. So, yun yung kauna-unahang number na yung multiples ng 2 at 3 ay magkapareha. So, ibig sabihin sa kasong ito, 6. So, kailangan para mabalanse ito, yung simplest number na pwede nating gamitin para sa oxygen will be 6. So, paano ba natin magagawang 6 ang oxygen atom sa reactant side at 6 din ang oxygen atom sa product side? So, that means na yung number ng oxygen atoms natin sa reactant side, kailangan natin i-multiply by 3. Sa product side naman, kailangan natin i-multiply by 2. So, 2 times 3 should be equal to 3 times 2. So, kung ano man po yung factor na i-multiply natin sa bawat side ng equation, yun ang ating gagamitin
na numerical coefficient doon sa chemical species na nagko-contain ng oxygen. So, in this particular example, lalagyan natin ng numerical coefficient na 3 doon sa oxygen at lalagyan natin ng numerical coefficient na 2 before aluminum oxide. So, klaro po ba? So, pagkatapos ito, magbilang ulit tayo. Ilan ang oxygen atom sa reactant side? So, 3 times 2 is equal to 6. Ilan naman ang oxygen atom sa product side? 2 times 3 is equal to 6. So, balanse na ang ating oxygen. Ngayon, ang tanong, balanse pa ba ang ating aluminum? Ang sagot po ay hindi. Bakit? Dahil since naglagay tayo ng numerical coefficient na 2 sa aluminum oxide, ang number ng aluminum atoms natin sa product side ay 4. Samantalang, dalawa lang ang nasa ating reactant side dahil sa numerical coefficient na inilagay natin kanina. Pero madali lang itong i-fix kasi yung aluminum naman natin sa reactant side, wala naman siyang kakombine na ibang elements. Madali nating palitan yung coefficient na 2 with 4. And so, by doing that, i-check ulit natin. 4 ang aluminum sa reactant side, 4 din sa product side. 6 ang oxygen sa reactant side, 6 din ang oxygen sa product side. So therefore, balanse na ang number ng elements dito sa chemical reaction na ito. So, ang sunod naman natin uling gagawin is i-confirm. Ito ba ay balanced chemical or balanced redox reaction? So, gagawin uli natin yung ginawa natin kanina. So ang sabi natin, yung number ng electrons na na-lose ay equal dapat sa number ng electrons na nag-gain. So, kanina, from aluminum 0, forming aluminum 3, 3 electrons were lost. Right? So, pagdating naman sa oxygen, sa kada oxygen atom, from 0 to -2, so bawat atom or bawat atom ng oxygen ay nag-gain ng 2 electrons. Pero ngayon, sa pagbibilang po natin ito, kailangan na nating i-consider yung numerical coefficient ng bawat element doon sa reactant side. So, una, 4 daw ang aluminum atoms na present sa reactant at sa product side. So, 4 aluminum atoms. At sabi natin, kada aluminum atom ay nag-lose ng 3 electrons. So, in total, lahat ng aluminum atoms during the process lost 12 electrons. So, yung total ng electrons na na-lose. Pagdating naman sa oxygen, sabi natin kanina, every oxygen atom gained 2 electrons. Kaso, magbilang tayo. Ilang oxygen atoms ang involved sa reaction? Meron tayong 6 na oxygen atoms. So, 6 oxygen atoms multiplied by 2 electrons gained for every oxygen atom gives you a total of 12 electrons gained. So, ano nga yung requirement natin kanina? Dapat yung number ng electrons na na-lose ay equal sa number ng electrons na na-gain kasi ang electrons ay nagpa-follow din ng law of conservation of mass. So, dito po, 12 electrons lost is equal to 12 electrons gained. So, based on this, balance na ang ating redox reaction. So, ano pa nga yung pangalawa nating requirement dito? So, dapat yung total of all the charges of all the chemical species on the reactant side dapat equal din sa total ng lahat ng chemical species sa product side. So, madali lang po ito kasi dito sa example na ito, meron tayong 4 na aluminum na ang net charge ay 0. Right? So, 0 plus 3 oxygen. So, ang net charge ng oxygen dito is 0. So, 0 plus 0 is equal to 0. So, 0 ang total charge sa reactant side. Pagdating naman po sa product side, ang aluminum oxide is a neutral compound. So, we have two equivalents of a neutral compound. So, 2 times 0 is equal to 0. So, 0 is equal to 0. So, equal pa rin ang net ang summary ng lahat ng charges of chemical species on the reactant side with those of the product side. So sa punto pong ito, ititigil muna po natin ang ating discussion ng ng redox reactions only because yun pong ibang types or ibang techniques sa pagsosolve or sa pagbabalance ng redox reactions will require a bit of an understanding ng acids and bases kasi we do have this thing called balancing redox reactions in an acidic medium and balancing redox reaction in a basic medium. So ito po yung magiging follow-up na web tutorial po natin. So we're gonna be increasing yung complexity po ng pagbalanse ng redox reaction. So
Since nakaisang oras na po tayo, sana po ay meron kayong mga natutunan dito po sa napakasimpleng lecture na aming ibinigay. Makakaasa po kayo, meron po, gaya po na sinabi ko kanina, meron po kaming mga follow-up sessions po para mas maging magaling po kayo at praktisado sa pagbabalance ng redox reaction kahit po yung mga napakakomplikadong examples. So muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aming simpleng tutorial na ito. Over the course of the next few weeks, we will also be posting sample problems, like very short sample problems po. Siguro mga 3 to 5 minute videos para po makatulong sa ating pagpa-practice. Ano po, gagawin natin siyang interactive kasi magbibigay po kami ng problem sa inyo at hihingan po namin kayo ng sagot sa comment section. So muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Maligayang araw po ng kalayaan at nawa po ay huwag po kayo sanang magsawa sa pagsuporta po sa aming simpleng adhikain. At iyon po muli ay mag-deliver sa inyo ng content na makakatulong po sa pagtuturo ng ating mga guro at gayon din po mas makakatulong po para mas mabilis or mas madaling maintindihan ng ating mga estudyante ang mga aralin natin sa areas of science, technology, engineering, at mathematics. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat at patuloy po kayong mag-ingat.